Hello. Bago lang minaumanog tanong kang Bruce Willis nga salida. Airstrike. Airstrike. It is set in China. Kung gi-invade ang China sa mga Japanese nga mga planes, Japanese invaders. Na si Bruce Willis, American, and napoy mga Chinese nga mga kuan. And napoy Japanese. Oo, napoy mga Japanese. Pero, gwapo kayo nga kuan, gwapo kayo ang ilang mga action scenes. Gwapo kayo lang mga action scenes. And, choy kayo ilang production ba, mahalon nga film. Galing lang. Pila imong rate? Okay, 4. Grabe san. 4. Batawan, 6 naman. Put 6. Pwede rin na 6. Kay, for the effort, galing lang ang director, no? Medyo nakuha ng director. Oo. Naka yung mga content nga, dili na kumasabtan nga. Mukalit like jump something nga na bago. Ang editing. So, wala kayo mo, ang momentum, wala kayo nakuha, and then ang acting, feeling na ako nagkatawa si Bruce Willis ato nga mga time kinabihan ay mga Chinese nga mga gesture nga parang dili bagay sa mga American kuan something, no? Yeah, nara po yung part nga, ay OA lang. No, okay lang. Ayan, sa ako 6, iya 4. So, kumutan na mo, kamo na bala. Bye-bye.